sa Radio DZGB, ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang sakit Kamusta na kita? Naguraw-uraw na. Maray-ray na ang palibot ade. ang bulkan Una ko do diretso na naman so oran kasubago John. bagay, ang Bicolana dahil Ta makagayuna. kaya na oning Sasamo, alibyo, sulugan, lapok na, dugi na, maski daing pat, dugi na ang palibot. pirmi ang hayahay. Ay, kamusta po kita? Indo ang nasa Ako, Bicol program na po ini. lumuman sa samot, tulos man Reporting po duty ang sendong amigo sa radyo Al Armario. sa Indo. Sa pangaran po kan ako Bicol Party List. Pinapanginautan po iyan ni Sarong Domingong sila Congressman Saldico. sa salugang na Ang founder po kan ako Bicol Party List. maugman. Siring man yaon ang sa tuyang Tulan na representante kan ako Bicol. Si Congressman Sa di pa Attorney Jill Bungalon. ka pa man, nagkarawat kita. And of course, ang Executive Director kan ako Bicol, former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Siyempre ang gabos na minakon pwesto po kan ako Bicol. Nagapaabot sa Indonin Diyos Maray na aga, Bicolandia. Mga kababayan tag Bicolano, saan man kita sa mundo. Yaon, naka-live man kita sa FB. Kaya anywhere in the world, rock and roll to the world. Siyempre, live man tabi kita. Kamusta dyan sa mga taga Sorsogon? Live man kita dyan, naka-hook up ang OKFM Sorsogon. mayon isaro In charge dyan ang programa tabi, kanako Bicol. ay sa Si Rex Bulima. ipaduman. Happy New Year mga pag-iriba dyan sa OKFM. Maski harayo na And siyempre dyan sa Daet, sa OKFM, OKFM Daet, Cam Norte. Sina Raymond San Fernando and mga pag-iriba. uman, vulkan Si Joey Sarsia, nag-miss call ka sa bago sa ko. yang sursugon. Siya man ang in-charge dyan sa radyo natin. Nasa Radyo natin, Eriga, pumarin Kamsur area. probinsya And siyempre, dyan sa First District Canalmay, mayon
naka-hook up man ang karibay sa tuyang sister station dyan ang WGB-FM. Kamusta mga pag-iriba dyan sa Tabaco and First District and Albay? Nadaining pa Iba pa mga radio stations, iba ugaring ang sendang time slot. Dadaing sa Yan sa Catanduanes and Masbate. panon Daima Kamusta? Daibaning bunto Daima kagaon Ano na ang mga fight tangon yan na 2023? Ay partner ko man si June Napolis and si Richard dyan sa IT. Layak Ang mga pag-iriba, yan mangyara yun standby. Sikal suwan Lalo sa News Center, alagang teamwork, Teamwork. Full force ang News Center. Yan si News Manager. At the same time, News Director. Dahil na kaya sinduin. Sa'yo mo na gabos. Partner Mardila. kuya Ika pala dyan ang commander. Sa mga pag-iriba, yan, full force yan. es magayon Sina Jenny, sina Angel. Iba pa mga pag-iriba dyan sa News Center. kataramang kita Sige, fight sa na kita. Mga pag-iriba mangyaray sa luwas. Siyempre, on alert yan. Anytime na may mga darakulang istorya. Sabi ba naman sa stinger ta? Basta Mareta, nakalas tulos. On airport tulos sa DCGB. Sige po. Ano ang mga priorities ko niyan kanako Bicol na 2023? Siyempre, lauman tanaan mga kadakol na mga projects, Kadakol na mga projects ang siguradong mabulos digdi sa Bicol Region sa mga barangay Bicol-wide dahil aprobado na siyempre ang budget naman sa national government sa General Appropriation Act. Siyempre, may hiras ang Bicol. Ano nang di kita mahirasan kidakol-dakol na yaon kita sa kusina. Si Congressman Saldico, ang chairman kan Committee on Appropriation, saka si Attorney Jill Bungalon, sinda nagatarabang-tabang dyan sa pag-appropriar kan budget nationwide. Ano nang di kita mairasan kidakol-dakol na yaon kita sa kusina. Ano tabi? Kaya yaon si Attorney Jill. Yaon si Congressman Attorney Jill Bungalon. Yan ang gusto ko kay Congressman Jill. Talagang all the time, basta may oras. Basta may oras, shoot tulos ang sa tuyang interview. Congressman, good morning po. Happy New Year. Yes, good morning. Happy New Year. Aha. Para na pagkagasay mo. Kagari magayon ang sa tuyang New Year ngunyan, Congressman. Dahil siyempre, kumbaga ready na sa mga budget from national government na pwedeng pakinabangan ka sa tuyang mga kababayang Bicolano tabi, Congressman. Well, tama ka tabi, Tito Al. Pasado na baga po sa General Appropriations Act of 2023 and at the same time napirmahan pa sa tuyang presidente and ready for downloading na lang po sa mga respective regions and provinces tanganing mapakinabangan na po sa tuya po kababayang Pilipino and lalong-lalo na ang sa tuya po mga kababayang Bicolano dahil nabanggit nga ni Congressman Pino Garbin na ang mga Bicolano ngaya ipinagpakaurog, pakarahay sa gabos. So, Ganun pa ka, Gio, urog pakarahay sa gabos. Tama. so talagang grabe po ang benepisyo and advantage at the same time na makukuha ka Bicolanos dahil ito pong mga programa kan Ako Bicol Party List inang una igwa po ning continuity and at the same time madadagdagan pa sa tuya pong mga beneficiaries sa gabos na programa na pinag-i-implementar po kan Ako Bicol Party List.
Siyempre, sa regular na proseso kan na gobyerno tabi congressman, expected na yan mga February or March, mapifilta na ang mga projects na mabulos dito sa Bicol region. Siyempre, may mga bidding na yan. And ano po ang mga priorities na pigbusol ta as far as Bicol is concerned para hali naman sa aprobado ng General Appropriation Act? Well, out of the General Appropriations Act of 2023, no, of course, sabi mo nga ni Kasubago na syempre they po ma-deprive ang mga Bicolano because ang representatives from Ako Bicol Party List, of course, sa panginot ni Congressman Zaldi bilang chairman kan Committee on Appropriations, talagang pinag-iugot na syempre malaga ng mga pondo. Ito pong mga priority programs and projects na daing iba kundi mabenepisyo po ang mga Bicolano. So, inutod tatabi titual sa social services, no, na kung saan ng Ako Bicol Party List, of course, through Congressman Zaldi, was able to work out 500 million for Tupad Oho. internship program. And at the same time, ini pong SLP, meaning Sustainable Livelihood Programs under the Department of Labor and Employment. No? Pangadua, 500 million for AIX program. AIX. Ini pong assistance Oho. to individual in crisis situation na kung saan ang implementing agency po is the Department of Social Welfare and Development. And under TEXDA, ini po sa mga livelihood and skills training na kung saan ma-open, no, ng mga manlain-lain na kurso that will give Bicolanos opportunity to enhance their skills. At the same time, magkaiba po mga we were able to work out 200 million pesos 200 million funding. Opo. And sa medical assistance to indigent patients, sarong programa po kan Department of Health, ang Ako Bicol Party List po was able to work out 500 pesos. No? Million din, ini 500 po, million, okay. Opo. Ini po mga pondo na kung saan ilan po sa mga pang-pribadong hospitals in the 6 provinces of Bicol Region, tanganing ma-extender ta, no? Ini pong medical assistance na itinatao na both patients from the public and private hospitals makakapag-avail po ni medical assistance under the program. So, for social services, again, talagang maswerte po ang mga Bicolano, no, na talagang sinigurado ta duman sa Kongreso na di po kita made-deprive or made-deny kay ni pong mga social services. And of course, when it comes to vital infrastructure projects, no, Congressman Zaldi infused 10 billion, no, 10 billion, 10 billion. Opo. 10 billion for the construction of school buildings. But this 10 billion, this will be implemented nationwide. But of course, the portion of 10 billion will also be allocated in the Bicol region, no? Para po sa pagkonstruir kaya pong mga school buildings. And in addition, another 10 billion for repair of classrooms and bridges. Repair of classrooms. So, Oo. Tama yun. Okay. Of course, portion of that will also be allocated in the Bicol region, no? Dahil kita po harani baga sa kusina, so alangan man malingawan po kita, no? So of course, hindi po so when it comes to education advocacy, hindi po so talagang winort out man, no, sa opisina ni Congressman Zaldi tanganing hindi po baga mga school buildings digdi baga sa satuyang rehiyon na ang kadaklan under repair kaya so iba talagang totally damaged, so talagang kaipuan palitan.
and muyata na igwaning maray ni na classroom tanganing team for learning ang sa tuya pong mga elementary and high schools, no. So in addition to that, I would like to mention also that kita man po naglaag ng pondo para po sa construction of veterinary vaccine for the Bicol University dyan po sa Ligao City, no? Ayun, okay. The allocation, of course, is 200 billion, no? Of course, this is in coordination with the 3rd District Representative, Congressman Didi Cabredo, no? And, of course, sa Camarines Sur, inibaga pong Central Bicol State University for Agriculture, natawan naman po yung Smart Campus, no? Na kung saan may allocation po sinda. And ito po mga state colleges, university, dati nagre-reklamo po dahil igwaning mga decrease, no, when it comes to budget. But of course, when the budget was deliberated in Congress, nagkaroon ng bicameral conference committee, so iba po na mga state colleges, universities talagang winork out na matagdagan po ng pondo. And lastly, ini pong mga vital infrastructure projects, particularly digdi po sa probinsya kang Albay. Halimbawa, ini pong construction of NBI Regional Office. NBI, okay. Igwa po kita ning inalokar na 250 million pesos, no? 250 million, okay. Po. Opo. And this is only a repair and renovation of regional office of the DSWD na kung saan po igwaning alokasyon na 100 million pesos. And pag-abot sa sahod, igwa po kita ning inalokar ni na 400 million pesos for the construction of various super health centers of Albay. Ayun, okay. Tanganing madali po ang access sa mga healthcare services sa tuya pong mga bayang Albayano, no? And digdi po sa segundo distrito kan Albay, of course in coordination with Congressman Joe, igot po kita min alokasyon na 150 million for the drainage system, no? Particularly digdi second district of Albay, igwaman po niya drainage system allocation in the municipality of Daraga. And sa primer distrito po, ito pagatabi Titual na nasulo so munisipyo kan Santo Domingo. Albay. Okay, Opo, nalagan taman no, for the construction of municipal hall in amount of 100 million, no? Ayun, okay. So lastly, ini pong provincial TESDA office dyan po sa Syudad Canligao na kung sa igwaning 100 million pesos na allocation. And of course, all the municipalities and city na kung sa na-mentionar na po ini ka mga nakaaging entrevista na magkakaigo po sinda ni na may inaapod, no? Ini po so meetings, incentives, convention and exhibition, just like convention center na or multi-purpose building na kung saan po mabenepisyo po ang kada munisipyo and syudad digdi po sa probinsya ng Albay dahil igo po sinda nin allocation nin sa pong convention center. So ayun. Yan po, no? So far kung susumahon tatabi Titual, billions of pesos Billions, okay. of worth of projects and funded programs that the Bicolanos will be benefiting under the General Appropriations Act of 2023 na kung saan kita po kaiba si Congressman Zaldico bilang chairman kan Committee on Appropriations talagang pinag-work out na kita po dahil ma-deprive, no, when it comes to infrastructure projects. At Angel, naputol tabi si Congressman Attorney Jill Bungalon ang sinasabi ni Congressman Jill ito pong alokasyon alis sa General Appropriation Act kung saan talagang matindi magayono na sa tuyang kababayang Bicolano sa pagikan ako Bicol si Congressman Jill and Congressman
Saldico, yaon talaga ang effort sinda na alukaran ang Bicol Region, Congressman. Yes, as I am saying, yan po ang work of projects no na i-work out po kan ako Bicol Party List sa pahinginot po ni Congressman Zaldico bilang chairman kan Committee on Appropriations. Opo, apresyado mi tabi, Congressman, ang sa indong efforts dyan, and thank you so much. Sigurado ang mga kababayan tang Bicolano dahil man ki masabi na ano ini, na bako karahayan ang dadarahon ka ni sa tuyang mga kababayang Bicolano. Ano ho? Di Congressman, expected ini. Siyempre, siguro sa proseso nga ni, sabi ko sa bago, kan gobyerno, mga first quarter yata, pwedeng mapuna na mga projects sa nitabi, Congressman. Tama tabi Tito Al, no? In fact, ini nga ni ibaga pong asistensya na nakukuha po sa DSWD. As of now, we are just waiting for the funds to be downloaded sa mga respective regions and provinces. Kaya baga di pa po kita makataon ng asistensya sa naghahalat lang po kita no na mai-download ang pondo. So just for the information of everyone, baka po last quarter kan January or first quarter of last week of January or first week of February, baka po may baba ang mga pondo, and at the same time that time we will have to resume no kan sa tuya pong pagtaw kan mga asistensya. So siring man kan mga infrastructure projects within the first quarter of this year, dyan po tamaaraman ang pagbaba kan pondo, and of course madiretso na po no ang pag-implementar ka mga proyekto. Meaning, Congressman, apera kaya sa mga dati pang programa, araw kaya na mga water system projects na yan, dyan sa mga barangay, talaga tabing duro-diretso yan. Ano po, ganyan na taon? Yes, no, I forgot to mention, of course, water system projects, no, igwa man po kita ng mga alokasyon na pinaglaag, aning madagdagan ta pa po ining mga solar-powered water system sites na kung saan 60 to 70% of the Bicolanos nagkakaigwa or nagkaka-experiensa ng water crisis, no? Ibig sabihin, although igwasindanin nakukuha tubig, but the question is or the issue is yung access ninda duman sa tubig. So, ngunyan, mas lalo pang madadagdagan, and magayon nga ni dahil nahiling no so success kan sa tuya pong pag-implementar kang solar-powered water system digdi po sa Bicol Region. Kaya po si Speaker Martin Romualdez naglagman po nin pondo no all over the nation tanganing magkaigwa po asin masimbagan ang sa tuya pong issue manungod po sa access to a safe and potable water. Ayun, okay. Saludo kami tabi, Congressman, sa pagigibon nindo dyan sa Congress, and ini mga texters talagang na-appreciate tabi ang sa indong padagos na efforts na mapakinabangas to yung mga kabayang Bicolano sa indo po mga pigupursiging mga programa asin proyekto dyan sa gobyerno nasyonal. Thank you so much, Congressman, and ingat po. God bless. Thank you, Tito Al. Salamat and mabuhay. Maray na pagkaaga. Okay. Ayan po. Si Congressman Attorney Nigel Bungalon. At least na kuataan mga informasyon na yan. Mga malaman na informasyon. Digdi po sa satuyang programa. Mabalik kami taod-taod sa programa Kanako Bicol with Ate Sally. Ate Sally talagang anyway. Diretso na kita, John? Diretso na? Okay, sige, diretso na, Ate Sally. How are you? Kumusta ka? Tito Al, nanibago ako. Sabi ko, mapindot ako dito. Nalimutan ko dyan. Sa iyo na pala. Automatic na yan. Bago na pala yan na inaanuhan yan mo ang dyan. partikan pagbabago ngayon na 2023. Moderno na talaga. Modern na. Ngunyan ko lang napansin Ang alin naman. Ang alin na naman. Blue ka pala na. Bluer than blue. Ano kulay yan? Blue. Sky blue? Blue. Blue lang? Basta parang blue. Sky blue ano? Sky blue. Ko aram kung sky yan. Kasi yung aming motif sa Kasalang Bayan na maabot sa February 25, ang motif is blue.
blue, dusty blue. Oh, parang ganyan. Parang, ganyan. Pero na bang pag-gibo ninong ta. Ang dapat ninong duman si Congressman. Ayun na. Matik. Pero, parang nagpapaano ka na. Parang gusto mo magninong Hindi kita dyan. Dahil kaya ang mga level. Ako yun pala nag-iiling sa tuya sa sa Facebook Live. Oo, siyempre naman. 21 million ini 21 million? Ay, matindi. Tindi talaga. Lalo na hiling ka naman sa Facebook. Nagdagan. Medyo, medyo Happy New Year pala, Tito Al! Happy New Year! Happy New Year! And sa gabos ng mga yaong digdi sa DZGB. Wala ako ka dito. na traffic dyan sa Lapu-Lapu. Ay, di man ako nag-agi naman? Galing ako kay, Papa Rod. Oh, grabe pala ang traffic Oo, dyan sa di man ako nag-agi dyan sa Lapu-Lapu. Dito kami sa may, Bita, no? Sabagay, Tapos sabi may ka- Gayesano. Sabi ka na Brad dyan sa transport, ang traffic dyan pag Huwebes. Webes. Oh, Bakit? may sabaga dyan sa Oo, sa may St. Jude. St. Jude. Ngunyan, ang problema, garo na yung naki-enforcer sa Legazpi. Wala na ba? Sa Lapu-Lapu, dahil naman lamang nag-reparo garo dyan. Dapat ma-reparo man kan barangay yan. Nabubuhol-buhol. Pag Webes, Problema. nabubuhol ang traffic. Sabi Siguro. ko para barantayan sa City Hall. Tama. Ano daw mawara dyan sa City Hall? Ha? Yung Hindi ako lang. napabayaan na daakan mga law enforcer. So, Iyo. ibang parte kang Legazpi, tayo ko para bantayan Baka City nagdadayog Hall. sa tuya ang PNP, ang Legazpi Chief. PNP, PSO, PSO, Tanod, Tanod, ano pa? ano pa? Sumasta mga law enforcer. Oo. Baka bigyan nila ng pansin. Pag Huwebes. Pag Webes lang. Oo. Sabi ni Brad Javier, grabe ang traffic dyan. Talaga, matindi talaga. Oo nga, matrafiko na ang Legazpi. Oo. Meaning to say, dumadakol ang sasakyan. Oo. Tapos, nagdadakol ang pasaway. Pasaway. Double parking. Eyo. Baka na siya nga ganun katindi ang Baka masyado. Hindi masyado pigtutuunan. Totoo ng pansin. Pinapansin nga city, magbantayan. Nagta-traffic ka pa? Maski nakamotor ka? Depende depende sa dalagan. Depende pa lang sa dalagan. Minsan, ako natatraffic sa Kaluyahan kan dalagan. Anyway, kumusta ang lakaw-lakaw nindo sa biyahe-biyahe baya? Biyahe-biyahe. Anyway, kami baga, Tito Al, kaya di man kami nung every Saturday kasi nagparaikot kami. Hali kami sa buong probinsya ng Bicol. So, pinaka-last meeting din naman Catanduanes. Catanduanes. Opo. Nag-ano man kami kang kaugmahan sa Kapaskuhan para sa kaakian. Sa sa sarong barangay sa Catanduanes, kaibahan ko po si Kong Jill. Tapos syempre nagpaano din sa paugmaman sa mga friends sa media. Bicol Region yan, Tito Al. Kaya para mas si si Papa P pala sumaswerteng nabunot kang last time So parapol kang ako Bicol na. Pero di malas ako ngayon na taon. Bakit? Di ka lang Di nabunot. ako nakadali kay jackpot prize. Baka sa susunod, baka ngayon na taon na sa December. Si Pio susurte Sana ma-approve so proposal na pigibo ko na may grand winner, may second prizes, may third prize. Medyo dakula. Sana maanito Okay ta lang, okay para lang. maugma. Para mas maugma kita sa December, 'di ba? Dapat improving. Sabi nga ni Kong Saldi, dapat habang habang tumatagal, lalong sumasarap, di ba? Lalo tayo nag-i-improve, Habang tumatagal. especially sa serbisyo kang ako Bicol Party List. Bako lang sa mga tao, pati sa mga kapwa Siyempre. kaya ito. Sige, boss. So ngayon na taon, Tito Al, naka-line up na po dyan ang mga mga Activities. events. So ako baga ang kapot ko sa special projects sa media. So na yan, ilalatag na tapos for deliberation na para makapag-implement na. Ayun, So may mga okay. bago kaming mga mga projects kaya excited na din kami. Tapos sa basketball cup Diretso, Kamsur ang sunod. Camarines Sur. Baka po mga summertime, mga match arugahan. Ayun. Tapos syempre, ma-coordinate mo na yan sa mga LGU, ang committee.
Ang ano mi dyan, ang vocal mi dyan, si Lionel Rivero. Magayon nun sa Albay, ano? Oo, matindi sa labanan. Oo, ang nanggana is Pulanggi. Congratulations. Tapos first runner-up, Daraga. Tapos nakalaog man gila yun ang Legazpi. Legazpi City, second runner-up. Second runner-up. Pero nakulaon ng Sa Santo Domingo na natakdag, ano? Oo, matibayon man. Santo Oo, Domingo. matibayon talaga. Oo. Ayo, abang-abang mo, Burbanggi. Oo, ito ang hilig kong magparahilin. Talaga, mahilig ka talaga sa basketball. Pero data ka na iling sa ano? Mahilig ako sa basketball, pero duman sa opening, nagiling ako. Pero dun sa live na di ka lang. nag-join sa KBP versus ako Bicol. Iyan ang problema ate sa late. Ako, mahiligon man ako sa basketball. Ang problema sa basketball dahil hilig sa ko. Yan lang. Sana, maski dahil hilig sa imo, nag-join ka. Tapos si Direk baga, Mayamang malapuan ako dyan. dahil ka man, ba? Sa bangko ka na lang. Pambangko ka na lang. Cheerer sila, cheerer. Ikaw pala ng cheering squad. Tagapalakpak. Anyway, congrats Ayun. sa mga matindi. Opo. Uy, nagiling sa tuya si Bog Sibilya. Si Bogs. Opo, good morning po, Ma'am Sally and Papa Al. Good morning, Bogs. Teresita Hakubo, good morning. Ayan, suki tayo si Mga suki Teresita ta, ano. Kobo. Oo. Kaya, nagpaparadakol ang para... Nakulon na yan. Oo. At pag ang programa ka nag-Bicol, nakulon. Nakulon talaga. Ano ba dyan? Dagit. Natawan. lalo kun titamaan sa mga boss ninda. Dagit sa to. Ay, ganun. Anyway, nag-iiling. Ang importante nag-iiling. Ang importante Nagadangog. nag-iiling. Nas nagadangog. Oo. Ikabantayan ka paano? Ikapaano? Pag may nakomentaryo ako, dagit. Kasi Kaya. naman dahil. Wag na lang magalit. Normal yan. Oo. Oo. Tapag di ka man piga Kritiko. Oo, wala man. Wala Parang bala ka na. Pero, si Teresita Hakubo, nanonood daw siya sa Victory Village North. Ayun, taga dyan sa Taga Victory North Village. pala, Victory Village. So, ano nilang yan sa sa Embarcadero. Tayo dyan ang opisina ng Ako Bicol Party List. So, mga nag-message po sa kuya, kung bukas na po ang Ako Bicol pag Sabado. Wala po kaming office, Monday to Friday lang po ang office. Diyan din ang office, wala ng tao. Nandiyan ang opisina. Wala lang wala lang ma-entertain Lunes hanggang Biyernes po ang opisina. Pag Saturday, Tagalo man. kami, naga-radyo, pero Monday to Friday lang talaga. Ang transaction baga namin, more on government transaction. Ayun. Si Teresa Maria Aurora Mendoza, good morning daw po, Tito Al. Good morning. Opo. Madam. Uy, ibati unta si Tito Max, birthday. Si Max? Opo. Si classmate? Tito Maxwell Kides, golden boy. Oy, golden. Patugtugan mo naman ang happy birthday si Tito Max. Ikaw ka dyan, Kwan. Ikaw ka dyan, kay Birthday happy niya na, birthday. bongga ang birthday niya. Maski ano dyan? So, magayon man na happy birthday kay Tito Max. Happy birthday. Si classmate, mabuto na si classmate ko. Classmate mo siya sa? Divine, si Max. Pero di ba nag-50 ka na, Tito Oo, nag-51 naman ako. Medyo ka sa iya. Medyo matualang ako kay Sarong Carigos gayon. Sarong Carigos pala ng kay katuwahan Max. mo sa kanya. Happy birthday, John. Ikaw ka dyan. Oo. Happy Birthday, Tito birthday. Max. Oo, handa na muna si Tito Max ning happy birthday. Special na. Oo. Special na. Maxi, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Maxi. Ayan, si Tito Max, golden boy. Golden boy. Saan ang handa? Sa Ligao City. Ligaw. Opo, taga Ligao ba si Tito Max? Yeah. Oo, sa Ranao. Ranaw. Matindi. Barangay Ranao, sabi niya. Ayan. Talagang mga third, ang kadaklan dyan, R. Mga luwas, ganyan. Oo, di ba uwas? Oo. R talaga. Oo. Kami nga ni, ang pamilya mi, aliman sa uwas. Talaga? Armaryo. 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 Tayo, joke lang. Huwag ko man ang lahi may tagawas. Tagaan lahi may dyan sa Pawa.
Apawa. Bugtong, arog kayan, yan sa Bariis, Anong nangyari napunta ka sa ano? sa Maslog. Maslog. Layas man gad jululon ko nakaabot sa Maslog. Pero developing ang Maslog, Tito Al. Oh, siyempre. Oo, kasi may nailing ako sa post kang pag-ibig na may binebenta sila mga housing units Sige, dyan. aragawan ng daga dyan ko para mabarakal man gani ba? Ayun, oo. Maabot ang panahon, yan mga lugar na. Puno na. Puno na yan. Oo, kasi maganda man talaga yung pataas ka. Iba-iba Tas, na nga ano, ni ang lahi dyan. Iba-iba na. Di mo na midbid ang iba. Kaya ko na bidbid. Ta-open na baga. Ang dami ng mga ano dyan. Maabot Agihan. ang aldaw. Paano naman yan? Extension na yan kaning barkadero. Talaga? Oo, ang plano ba ni Congressman Saldico? Ididiretso yan sa mga nito. Kasi open na baga. Dakulo na po baga dyan ng mga ano. No, open. Tapos na ano mo sa may dulo baga. So nito. Anong barangay nga nito? So dulo duman. Binabista ba ito? Binabista. Yan. May Diba may ano na baga yan dyan? May boulevard. Diretso yan. Mabalda yan. Oo. Ako Bicol po baga dyan ang Ako Bicol man talaga. Oo. Para pigi-claim ka ni ba? Ako Bicol man talaga nagpusigan. Tapos si Congressman Joey. Oo. National fund kaya? Yes. Oo. National fund ba yan? Okay. Ayan. Ang totoo talaga. Ako Bicol man ang Ako Bicol. Tapos, ito pa baga di ba sa may part na dap-dap? Oo. Ako Bicol Oo, yan. ako Bicol pa di ba yan ang nagpaano? I-claim man sa nakaniba. Oo. Ako Kaya Bicol yan. talagang ang pag-develop kaan, talagang Rumduman initiated ko. by Ako Bicol Party List Rumduman ni ko Kong natin sa Saldi. Oo. Rumduman ko yan. Nagpupuon pa sana o pigpaplano pa sana ang Ako Bicol Party List. Iyaw na ko nakakaampang ko sina Congressman Saldico. Ang ideya na yan, nagpuon sa nandigdi sa anong boulevard baga. Opo. Ayo yan. Panahon na yan ni JMA kay ito. Oo. Presidente JMA. Napunan baga yan. In fact, nagkuruntra pa nga ni sa mga taga Yung sa Victoria Village pag-open baga. dyan, ano? Kuruntra pa sinda, tas doongan ngaya kan sakayan. Oo. Problemado ngaya kami kaan. Ngunyan baga? Magayon na baga. Sinda oo. nagikinabang. Ano na baga ngayon? Tourist spots na. Sa mga kritiko ka ito ngunyan, iyon mailang mo dyan nagjaraging. Oh. Tapos dito so bago bagang ano dyan, so ano nga ni po itong People's Park. People's Park. Oo. Yung bagas para Oo. porsigin na. Nag-upload si Manay Sol. Ano da? As Manay ano pa po kami ni Tito Al, nagprograma pa po kami. Oo. Oo. So batiun mi na lang po ika sa radyo. Yan natin sali, Bigistoryanta. Yung lugar na ni from Magnito to Legazpi. Opo. Ang plano talaga, i-connect yan. Connecting to Manito To Manito. para mas madali. Para madali may promote ang Magnito sa mga tourist spots ninda dyan. Opo. Kaya lang, dahil man yan mahidali. Mga pirang years pa yan. Ay, Oo, mga 10 years. alay man yan. Siyempre. Pero ang importante, di ba, kailan niya na-conceptualize sa silingangon yan. Oo. Napapakinabangan na kang sa tuyang mga kababayan. Kaya na baga sa boulevard sa may lamba Tapos itong palawag baga, na sa Maslog. oo. So binanggit ni Kong Jill na sa water system, pirano dyan ang igwang water system. Yun yan. Konektado na yan. Konektado na. Plus, digdi, sa HMC, Bicol Regional Hospital and Medical Center, di ba? So last time po na kaigwang blessing in inauguration si Kong Saldi and si Kong Pido Nakulo sa na water project. supply system. Tapos so 9-story na parang Dakulo ng project Oh, ka dakulo na talaga Bicol. project, ako Anyway Bicol. nga, ako nga ni Ate Sally, nagpaplano na kinegosyo. Talaga. Maski dahil pa nagkakaabot ang boulevard niya sa Maslog, oo. nag-iisip na kung negosyo. Anong negosyo na naisip mo po? Nag-iisipan man ni Pading Ray Barcelon, si Paring Oo, Ray. oo. Matugdo kami ki beer house. Talaga? Beer house? Saan po beer house? Tuloan gigibuon ng beer house. Magkataraning iyan. Ang ngaran kan saro, Madi. Saro. Padi. Bakit? Basta Madi. Padi. Madi, Kaming padi. duan manegosyogan. Ah. Ani katulo, pwede man ikaan mag-manage. Ikaan labi. Madi, padi, ikaan labi. Kuha mo? Iyo. Nakits ko. Ika talaga. Tulong pwesto pala. Mali pa di ika labi. Tulong beer house. Tulong Sa gilid bilibas. kan Magkataraning. Padi, Madi. Madi, ikatulo, ikaan labi. Ika labi.
Say dining, nagadangog daw po siya sa Ako Bicol, ngunyan. Di sa yan. Ay, si Junior! Junior! Kumusta na daw si Junior? Si Manay, alat mo na Tito Al, tapos yung bagunta daw ini si Manay. Baka emergency yan si Manay? Manay, Ano? nagangarak-nak na siya. Paitra ka man sa negosyo, me? Okay naman po, Manay. Ano da ang ano mo? Oo, ni-live ka na po. Ano tayo ka? Paano yan yung Maluya talaga. Kada palulayaw niya sa radyo. Irani mo, irani. Happy New Year? Belated Happy New Year, Manay. Oy, nagkakanaka ko kang istorya nindong si Madi si Padi kang labi. Pwede ito, Manay, na negosyo ming itong bigplano. Nagagagumta ka. Oy, Ah. Al. Po. Sir, Al. Po. Nagpaparakuling ako sa imo. Dahil mo man tabi ako tigsisimbag. Inda ko iyo ito ang number mo. Baka ba ko mananumber ko dahil managalaog tayo. Ipig-post ko nga ni ka mo naman sa Facebook. Wow, naka-Facebook si Manay. Manay, naka-Facebook ka? Sali. Po. Madali mo man lang ako makuha. Ang name ko duman, ang profile ko duman, so nangaran ko talaga. Sali. Solidad Pavericio. Solidad. Si Solidad pala. Di ba may Solidad. kantang Solidad, Tito Al? Ano Si nga Solidad nito? kasi Corazon. Oh, ano na nga ni itong kanta? Kantahan mo nga muna si Manay Sol. Ang kasaysayan ni Solidad, Corazon. Ini si Solidad, naglukso sa Sabi ko bubon. si Sir at Pigis na ako. Hinayaan ni Corazon. Ini si Solidad. Magayon mo Nawarang lang kanta kalson. ganyan. Solidad Corazon. Tama na. Hinayaan ni Solidad. Ini si Corazon. Nawarang kalson. Hindi. So ano yun naman iyang kanta mo? Pero magayon nun. Dawa so ano'y antigo pa. Oy, kaso ano yun naman kaiyan? Ang kasaysayan Hello, ni Solidad. sige, ay manggutay Kasing dugo. Corazon. Pilitin na lang ha. Happy Opo. New Year, Merry Christmas. Sige po, Kumusta ka, Manay. Manggawa, Happy New Tabi? Year po. Ako Malay ang programa ka ako Bicol. Iya po. Magayon. Apo. Opo, salamat po, Manay. Mabuhay ka po. Okay. Opo, Happy New Year. Happy New Year po, Okay. Manay. Ang kasaysayan ni Solidad, asin Corazon. Binayaan ni Solidad si Corazon. Corazon. Na daing kalson. Ay, si Junior ang matibayong ka. Matibay talaga yun si Junior. Ano na si Junior? Matibay-tibay sa kapa-kapa. Di ba? Ngayon na mabalik si John, mag-gitara lamang. Pag-ibo na lang kitang so nag-iikot baga, caravan. Piga-ayos mi pa po. Caravan. Oo. Ang karantahan, caravan. Isasabay ta sa caravan. Oo. Live siya sa... Ikaw kaya kami ganyan na bagong program dito, Ala. Pwede kitang mag-showcase itong mga pagkaon po baga. Tas ang ang mga i-invite itong mga nagkaklase po baga sa mga suma accredited kang TESDA na Training. yung cookery, ganyan, itong culinary arts, para pwede silang, yung creative. Mga non-formal education. So, para sindang pagkaon ng, sa Bicol. Parang kay So, mga produkto kan Produkto, Bicol, Bicol. Ito gagat- mga lutong Bicol, may promota. ma-promote ta. Halimbawa, ang Bicol Express, sikat na yan. Sikat na. Iba naman, kakaiba naman. Halimbawa, adobong John ang mga maray adobong Kalapang. kangkong. Adobong kangkong. Adobong kangkong, inano ninda. Adobong pusit. Basta sabi ko ma-conceptualize po kami na arag ka ito para medyo Pwede man kakaiba adobong naman. kasag. Adobong kasag. Na-adobo ba ang kasag? Oo. Di ko aram. Ang kasag nakulon dyan ang supply pati sa saod kan. Pero nagmahal Albay. siya, no? Nagmahal siya. Oo. Ano ang kasag sa, Ang kasag pati may ngara na iba. ano? Henry. Natata Henry. Henry kasag. Si Raul palan. Raul. Bago Henry. Raul. Raul. Raul kasag. Si Raul na kasag. Meron talaga? Bansag yan eh. Bansag na kasag. Pero ang kasag, Ikaw man kibaraka. anong baraka? So, tugang ang lapu-lapo. Pero isda. Oo. Ano an maray na luto kan lapu-lapo o baraka?
yan, pag-iisipan nga ninda kung paano ninda yan nanuhon. Oh, di ba konsulta kita sa Baybay? Diyan sa barangay Baybay. Ikaw man dyan ki. Ikaw man dyan ki Baraka. Tita Al, Si Chupuldo. so yan, Chupuldo. siya yung Chobuldo. Relative ni former Kapitan Itoy na Oo, Toledo. oo. Mag-primo ka raw, no? Basta basta Oo. parientes yan. Pwedeng dahil ako makanuman sa Baybay. Pwedeng ban ka na dyan ta. Ano nga yung pinagsasabi mo ngayon? Babalbalan ako. Oy, Tito Al pala, speaking of igwakatang kasalang bayan sa February Nga rin. 25, di ba nataram ko na kasabago? Dahil Sabi pa ko man. sa motif, baga, ang motif So, niya, yes, Dusty blue. Blue. Pero ang kasalang bayan po, for Albay, is sa February 25. Aha. 50 couple po yan. So, 20 couples from Legazpi, 15 couples po from Daraga, 15 couples from Kamalig. Ayun, saan ang kasalan? Sa St. Rafael de... Digde sa Apo, Legazpi. apo, sa Legazpi. Si makasal si Father Maui. Apa si Father Maui. Kadatan si Father Maui. Mabuto niya si Father Maui nung ano. Sabi niya, pag may problema ka ngaya, may iapot ka, pudan mo lang ngaya. Pero supog ba na kay Father pag para istorbohon ko May siya? ligpat yan magsakay sa sa dagat. Talaga? Oo, Saan siya galing na ano, na parish? kayo sa Taisan. Kaya ba ba okay. si Father Maui? Sa Taisan. Tapos si Daddy Baga si... Dahil lang ako sa'yo nag-iba pag Si Father Dave, di ba dati dyan Mahilig sa ano? para magsakay-sakay sa mga bangka. bangka, oo. Ate yung nagpo-procession, ano, Tito Al? Takot lang malunod. Siyempre naman. Ikaw man daw. Dahil ko lang history. Nataman! May makaulok ka na history. Sige na, story na. Ay, nata, Ala, lagot ka kay Father Maui. baka tuyawon mo. Kaya yung history mo ba? Lela. Sa mo yan. Basta sa ano, sa February 25, yan. Tapos ang nag-handle po for Legazpi, nag-recruit si Mike Leron, milid mo. Si Mike. Apo. Tapos siya man ang, ano ba baga, volunteer me. Tapos sa Daraga, si Rose Ann Aspirin po ang Si Rose, Tapos ikaw man siya dyan, ano niya dyan sa, si Kapitan sa Bagong Bayan. Sa... Ah, Ngayon kasi kapitan Esther? niya. Ayun kayo, deko. ano tagiraray sa susunod ta. Anyway, February 25. Opo, pasalamat kami ta, perang beses kami dyan nag-orient sa mga kakasalon. Pinagamit itong, so pinatigdok ba kang ako Bicol Party List na multipurpose building sa Bagong Bayan? Bagong Bayan, Apo. Bagong Bayan, Oo, tapos sa Kamaligman, si Susana, coordinator mi sa Kamalig, si Losala. Agom ni Kagawad. Agom ni Kagawad sa Kamalig. Kaya ito. So sinda ang sabi ko kamo naman ang para makaukod man si Rose. So ako lang po sa magibuning proposal tapos supervise ka lang. po. Tapos kami na mag-conceptualize igabayan na prenup, Kung ka mong MTV. natabangan na nakakasal, Yung last ba kami sa Sorsogon? Ako lang Pwede ba pasalamat. magtabang sa mga gusto magburlaga? Dahil kita kaan. Igpapakasal nga ni. Tapos mabubulagan. Basta kung kita gusto magburlaga. Mataman. Sila na nagkauro yun. Baka pwede pa man matahi-tahi ang ninda. Ang mga Tapos dapat dito kasi pala, nabuta. nung nakapag-promesa man si Kong Sardi, si Kong Jill, naman sa mga bagong kasal na, igwang, lote bagasinda. Lote. So pwede sinda magpastol, mag-alaga aki kambing. So last December, nataomi na po, so kambing. Kaya lang maliputon, baga sa nagtao po kami sa may Barangay Roro, sa along the road. Pero ang mga recipients po, yung mga kinasal po baga. So pero mga kinasal, pig-assess mo muna ta 20 couple po. Si 10 couples duman, igwa silang daga na pwede nindang alagaan ng kambing. Natawan sinda ki Natawan na kambing. po. Tinawan mi na parang paunang maninda. So pangkabuhayan baga. Through Department of Agriculture. Nagulang tabang yan. Pero ang kanding kaya, di ka lang magpailing na nag-iihi ka. Bakit? Pag ang kanding, ibubulgar ka kaya. Dahil mo yan masikretuhan ang kanding. Talaga? Pag nag-iihi ka. Oo.
Minasuryaw to isang kanding. Ano mo yan, mag-suryaw ka? Ano? May... Kaya man. Nag-revoke siya para mailing ka. Oo. Lalo sa maawat ka Alam mo, pirera sinda, Tito Al. So, Tigduruan kanding. tigduduruwa po sinda. Mag-agum-agum na kanding. Di man siya mag-agum-agum, puro siya babae. Sabi kaya ng taga-DA, madali lang daw makahanap Lalaking para kanding. lahi. Oo, kaysa daw sa Oh. babae, medyo mapagal daw sa babaeng hanapon. Oh. Tapos yung pinanaumi, saradit pa. Parang, Parang, pa. oo, parang mga babe. Baby kanding. Pero anong bulan ba yan? Kuan man, mga pirang bola man. Dito masanang kuan yan. Madala sa Tapos, yan. ang kambing pala, minaogbon, mga twice a year. Tapos, pero mga duwa tulo, date man lang pala niya. Ano ka magkakapital pati? Tayo gagakod naman sa mga maawot na Oh, lugar. pero ang problema kang kambing, pag mauran, tapos malipot. Takot talaga sila sa tubig. Yan Kaya, yan. Niya, suryaw mangyari yan. oo. Napaiii. Yan. So, yan yung sa kambing. Tapos itong nanao ko po kaming mga wheelchair. With partnership sa Children International Philippines. Tapos sa Free Wheelchair Mission. Yan. So, may maaarabot pa kaming mga wheelchair. So, baka this year. Tapos mga sabon. Ito bagang mga sabon na galing sa mga 5-star hotel sa US. Tapos, dahil naman nagagaramit. So, i-donate. Tapos, sigturunaw gila. Tapos, nilagyan ng moisturizer. Dabis talaga nagubigol, ano? Maski ano ang bigo pa na, oh? Nakaline up. Perot. Dahil man ka mananaong perot. Parot? Perot? Perot? Oh, so, bayong na nagataram? nagataram. Di, kami makuhaan na partner. Tako, igwayo. Pwede mo Magayunan na yan. nataman. Ang perot kaya, kung ano ang nadalangog niya, Sasabihon niya. sabihin niya, Oo. Alimbawa. kaya baga, so, alimbawa, so, pade, lay minister. Katulad mo, lay minister ka. So, sarong lay minister, Oo. na barkada ta, may ataman Sinabi, siya, na parot. Perot. oo. Tapos, Kuan siya, nag-order siyang graba sa hardware, nag-upload siya. Sabi kang lay minister, hello, pwede nga mag-order tabi sarong kobi kong graba, sarong kobi kong bye-bye. Di yo. So, ang gamit ka, so telepono pa baga? oo, so Matelco pa ka to. taga-talibog pa. Di so perot, yan duman, ataman niya ba ya? Sarong kobi kong bye-bye nga, sarong kobi kong graba. Di yo. Di, pag-ali kan lay minister, look, susukan, Perot. Sino rin naman sa telepono? Oo. Hello! Pwede nga mag-order, sarong kabi kong bye-bye, sarong kabi kong graba. Di, English naman ka sekretary. Sa maling sabi, Na doble. deliver, doble na. Oo. Duang kabi kong bye-bye, duang kabi kong graba. Madagit so, lay minister. Ang order ko, tigsaro man sa nang kubik kong bye-bye sa Sa kagraba. doble. Na doble. Na-discover niya, so perot. Perot siya Yun naman pala. tagibo. Ika nga yung perot ka. Ika na naman nga nagpasaway. Siyang pasaway kaya ka to. Kung ano naman mati. Oo, ano niya. Maningya sa imo, padusahan. Pinudusahan ito, Ate Sally. Anong padusa? Tinamtak so Sa pakpak. sa pakpak, arag ka na. Arag ka sa pakpakan. Nailing kita sa Facebook. Ano yun? Arag ka. Tapos? Tinamtak siya. Oo. Hindi na nagkairo sa perot. Sabi kang perot, nagbitan manginig. Kaya si Badabir. Nagbitan nga si Badabir. Nagbitan si Badabir. Lingkiling sa perot. Makilingan niya. So, imahin baga ni Jesus Christ? So, nakadupaman si Opo, Jesus Christ. nakadupa. Sabi kang perot, kinilingan. Psst! Psst! Dahil yung midbid si Jesus Christ. Psst! Psst!
Magudol ka mo yung graba. Malabay ba? Pasaway talaga itong pirot na ito. Sige, gudol ka mo niya, Junior. Ay, hindi, joke lang. Hindi, tisali, entertain o garing. Ayun, 9:35 na pala. Tulong ba ko tayo kitang konsuelong istorya? Nag-drive sa kambing. O, basta tayo pagparabaran tayo ang City Hall. Natapan. Ikaw parabaran tayo ng City Hall. Bakit may mangyari dyan sa City Hall? Ah, talaga? Oo, bata si Vice Bobby pala, nag-motion to intervene man. Ano man ang ano niya? Ang purpose man gayod. Siya ang makatukawing kaso. Kung may mangyari. Ang problema gang kung pag siya nakatukaw, pag gina naman kung pido sa protesta, matalsik man si Vice Bobby. Doble sinda ka. Ayun na. Alatong tala sana. Alatong tala sana. Just wait. Just wait. Oh. Oo. Ano mangyayari dyan? Oo. Basta kami sa Ako Bicol Part List, naka-line up na. Abangan nyo na lang po sa mga programa ng Ako Bicol. Basta. Sige. Diba? Basta pag sa medical, sa MC, magduman lang kamo sa Malasakit Center, yaon naman si Ate Elvis Sidenyo. Tapos sa Ako Bicol man po, yaon man si Jody Pune Obra. Monday to Friday po, Tito Al, 8 a.m. to 5 p.m. po. Para ma-entertain sila. Para medyo hold lang po ngunyan sa tuyang medical through DSWD and Burial. Liquidation po baga. Pero soonest, madali na po yan. So, mga kang Ako Bicol. Ayan. Tapos sa mga programa dire-diretso pa din Diretso po. pa rin. Diretso. Basta, sige. Ako oo. Bicol, diretso. Diretso. Hindi, manan mo pupundo. Oo. Kaya yun, salamat Tito Al. Salamat din po sa mga nagdangog niya na pag-aaga. Si Manaysol. Aha. Ano pa, may pahabol si Manaysol. Basta kung tatapaka, magtampo ini sa tuya si Manay. Ano da? Alat. Ano Manay ang pig-text mo? Pasensya ka na Manay ta. Tama, Wala mang subject. extended na pati kita. 5 Oo, extended na. So, maparam na muna kita sa sunod na Sabado naman, Tito Al. Pagkarayan extra. Tarogon kampero. Arugon ba kampero? At mabakal man siyang ma-order man kigrab Bye-bye. batas bye-bye. Anyway po, sa pangalan po kasi ito yung mga congressman, si Congressman Saldico, si Kong Jill Bongalon, and si Kong Pido Garbin. Ini po ang sa indong lingkod, Sally Constante Luces, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Param na. Sa pangaran ni Congressman Saldico, Congressman Jill Bongalon, Attorney Congressman Pido Garbin Jr., ako po ang sendong amigo Al Armario. Thank you. So, katabang nakasurog pa. Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Thank you. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programa